Pag-usapan naman natin ngayon mga boss, etong bakal ng isa sa pinakagamit na hugis ng poste. Pwera sa square o rectangular na poste, ito pong spiral column. Ito pong bilog na poste. Pag-usapan po natin yung mga bakal niyan. Ano po ba ang makikita natin sa mga bakal niya? Kaya lang bago po tayo magumpisa, sana po wag niyong kalimutang pindutin yung like. Isama nyo na rin po yung subscribe tsaka notification bell. Okay, umpisahan na po natin yung topic natin sa bakal ng spiral column. Ang una nating pag-uusapan mga boss, ano po ba ang makikita natin sa bilog na poste? Kung puputulin po itong bilog na poste, ito po yung cross section niya. May makikita po tayong longitudinal bar o itong mahabang bakal na ito. Ito po yon. Tapos may makikita rin po tayong spiral bar. Ito po yung nakapulupot na mga bakal dito sa mahabang bakal natin. May makikita rin po tayong concrete cover. Kung kinongkreto na po ito po yung cover ng bakal. Ayan po, no? Ngayon pag sinabing diameter mga boss, etong bilog na poste, ito po yung taba ng bilog na poste. Ang sukat po sa dulo ng bilog na poste at saka dun sa kabilang dulo. Ayan po yung tinatawag na diametro o diameter. Pag sinabi naman pong radius, kalahati po ng diametro. Magmula po sa sentro ng bilog na poste hanggang dun sa kabilang dulo. Kalahati po ng diameter. Ang una nating pag-uusapan mga boss, no? Minimum number of longitudinal bars sa bilog na poste, 6 po. Hindi po pwedeng bumaba pa sa 6 yung bilang ng mahabang bakal na yan. Hanggang 6 lang po yung pinakakonti. Tapos ang minimum diameter o longitudinal bar na gagamitin, ang pinakamaliit na mahabang bakal na gagamitin dyan, 12 mm diameter. Ayan po, no? Pagkatapos itong minimum diameter of spiral bar, 10 mm diameter po. Ito po yung mga bakal na nakapulupot sa mahabang bakal. Ito po yun, no? Ito po yung spiral bar. Pinakamaliit po palang pwedeng gamitin is 10 mm diameter, no? Ang minimum concrete cover naman po, ito po yun, 40 mm. Ayan po, no? Minimum po yan, hindi na po pwedeng numipis pa. Ang susunod na i-discuss natin mga boss, etong given natin o etong ginawa nating halimbawa dito sa susunod na topic natin, no? Ito pong gagamitin nating main bar o yung malalaking bakal, mahabang bakal na ito, 25 mm diameter, no? Tapos ang ginamit nating kapulupot na bakal na ito, 10 mm diameter spiral bar. Gaya na sinabi ko kanina mga boss, ito yung mga nakapulupot na bakal sa mahabang bakal na ito, no? Pag sinabi namang pitch mga boss, yung nakapulupot na bakal na yan, ayan po yung spacing. Ito po yung tinatawag na pitch, no? Ito po yan. Ito po yung nakapulupot na bakal. Ito po yung distansya. Ang tawag po dyan, pag bilog na poste, pitch po yan. Yung minimum pitch spacing mga boss, 25 mm. Yung clear spacing distance niya. Hindi na po pwedeng bumaba pa sa 25 mm. Ang pitch maximum spacing naman, 75 mm or 3 inches. Hindi na po pwedeng lumayo pa sa 75 mm, no? Ang minimum niya 25 mm, ang maximum naman niya pinakamalayo 75 mm naman. Pag-usapan naman natin ngayon mga boss, etong main bar splice length at saka yung spiral bar splice length. Pag pinagdugtong po, no? Yung main bar minimum splice length niya mga boss, 40 dB yon o 40 times diameter nung bar, no? Kaya kung gagamit po tayo ng 25 mm na taba ng bakal, 40 times 25, ang splice length ng mahabang bakal na ito, kung dudugtungan po yan, 1,000 mm o 1 meter, no? I-multiply lang po yung 40 times 25, 1,000 mm po. Yung pong haba ng splice length niyan, no? Dito naman sa spiral bar splice length mga boss, no? Ang minimum splice length niya
48 dB o 48 times diameter ng bar, no? Kung gagamit tayo ng 10 mm diameter spiral bar, imumultiply lang po natin yung 48 sa 10 mm. Ang haba po niyan, 480 mm. Ayun po yung splice length ng main bar at saka splice length ng spiral bar. Okay, kung nagustuhan nyo po itong topic natin sa bilog na poste, huwag nyo pong kalimutang pindutin yung like, subscribe, tsaka notification bell. Thank you very much and God bless po sa inyong lahat.